Yung Mindanao Railway System, no, ay matutuloy na po yan. Yung pong Panabo to Digos, gagawin na po yan. Uh-huh. So, circumferential yan. So, from Davao, puputan Davao Region, akit ng dito sa Caraga, sa inyo, Agusan del Norte, so del Sur, del Norte, Surigao, papunta dito sa Butuan, tapos papuntang Cagayan de Oro, Misamis, paikot ng Iligan, Lanao, Sambuanga, and then back, Cotabato, and back to Davao. Board, ako po ang nagtulak. Talaga nag-push niyan kay Secretary Tugade noon pa, nung umpisa pa lang. And nakatawa, nagtugma si President Duterte, buti na ng priority niya ang infrastructure development. So, tuloy na po yan. Si Senator JD po ang nagtulak at nag-depensa niyan sa Senado. Kaya ito yung mga bagay na gusto-gusto kong tutukan to make sure na matuloy po ito. No, ang lalong railway system that will take more, probably correct, more correct, than 10 sir. Years. Yeah. Pero alam mo, Board, hindi lang traffic ang masolve nito. This is railway, passenger and cargo. So yung movement of goods, no, yung economic growth ng Mindanao ay talaga matutulungan kasi we will now spread out the development, hindi lang Davao, Cagayan de Oro. No, pag meron ng Mindanao Railway System, lahat ng dadaan nito na probinsya, we will have industrial estates, commercial centers, and food terminals. Matutulungan pa natin agri. So, yeah, pag na-spread out mo ang development, yung oportunidad, mapupunta sa probinsya, magkakaroon ng trabaho at hanap buhay at oportunidad ang bawat probinsya. Pwede, so, pwede discongest na yung, yes, Maynila, sir. Metro Manila, Cebu, at Davao, hindi lang dapat million tayo dito sa southern, yes, sir, sa central Mindanao, sa western part. May insurgency tayo dito sa eastern part, sa Caraga. Yes, sir. Eh, alam mo, sa akin, Board, more than ideology, I think, ang issue dito, yung gutom eh. Pag walang trabaho, pag gutom ang tao, ay talagang magkakaroon ng kaguluhan at rebellion. And I think, pagdatapos natin yung Mindanao Railway System, kaya ako yung hinihingi ng tulong sa mga Mindanawan, ay yung punta bawat opportunity na may kakalat na natin sa bawat probinsya. Eh, pag may trabaho at hanap buhay ang ating mga kababayan, yung kaguluhan, unti-unti na yan mawawala. Ako yun, ang tingin ko. That will be the path to lasting peace. Ay, si alas 6:45 na may song. Napanayan po natin again and again si Senador J.B. Ejercito. Pagbigyan po natin yung mga ano natin, sir, ha, yung mga reactor po natin. Good morning, Goy Candelario, mga kalyan sa Godspeed, Seto J.B. Ejercito. Rinso Azori, ibalik sa Senado, Senador J.B. Ejercito. Good morning, Board. Maayong puntag, Senator J.B. Sir, kami po ay nagagalak din, ano, dahil priority mo, health at saka transport, dahil economic development yan, ano? Yes. So, pero sir, ikaw lang nakakita kong pabalik-balik ng Mindanao. Yes. So kaya, ito ba yung nakaudyok sa'yo na nakita mo ang totoong problema dito po sa amin? Alam mo, Board, kasi nung, alam mo, naalala mo, nag-national president ako ng GCI. Yeah. So madalas na po ako dito sa Mindanao. Nag-interview din tayo, sir, doon pa ako na-sign sa Cebu, sir. Ako yun. Cebu pa, o, nung GCI pa ako, yeah, national sir. President ako. And then, member din ako ng Aguila. So, for several years, pabalik-balik na ako sa Mindanao. And, nung panahon ni President Era, ko yung maalala. Yeah, sir. Naalala ko noon kasi bata pa ako noon, pero sabi ko, bakit si President Estrada noon? Mahal na mahal ang Mindanao. Yes, ang dami niyang nilagay na projects dito. Alala nyo kung naalala nyo, yung butuan na mahabang, yeah, tulay. Oh yeah, ang pangalawang tulay namin po, sir. Marami siyang gustong ilagay na proyekto sa Mindanao. Talagang sabi niya, he wanted Mindanao to become the food basket. Tapos nung nakapunta ako dito, sabi ko, wow, Mindanao is very rich, ang yaman ng ating lupain, no? Very fertile. Kaya naman pala ganun kamahal ng aking ama ang Mindanao. Kaya sabi ko, ito na talaga yung tingin natin, dapat gawin natin. No? Sayang, we will dapat mag-take advantage tayo ng natural resources ng Mindanao. Kailangan lang natin ilagay yung tamang infrastructure development. So, tingin ko, talaga, dahil ako yung nagbabiyahe din, nabuta ako ng pantana ko, Japan, Europe, Amerika, Board, kahit saan bansa ka tumingin, ang railway system ay talagang part of the economic development. In fact, yan ang naging backbone ng ekonomiya ng Amerika. At least mabilisan na siya, yes, ano? O, hindi lang yan traffic. Transport of goods, mas madali. Yung agricultural products natin, mas mura at mas madali natin mapadala sa ibang lugar. Patanggal pa natin yung mga nagsasamantalang mga middleman. No? Nandun na yung buying station for every train station. Magkakaroon siyempre ng commercial areas, natural yan. Yung industries, pwede natin ilagay din doon. Na madali na dahil meron na tayong railway, madali na ang transport. Correct. So, talagang trabaho at hanap buhay ang maidudulot natin. Tingin ko, syempre nalulungkot tayo,
ilang dekada may rebellion, ilang dekada may insurgency, hindi makausad ang Mindanao sa economic growth because of the situation. So, ang tingin ko, ang susi din para dyan sa laban natin sa rebellion at insurgency is really economic development. And yes, I think ko, the only way really for lasting peace, by spread out natin economic development, lalo-lalo may hirap na probinsya, kapag dinaanan na na-release natin, sisigla ang ekonomi niyan, magkakaroon ng trabaho. And I really feel bored na pag may trabaho at hanap buhay na, hindi na gutom ang ating makababayan, mahirapan ang makapag-recruit ang mga rebelde, mahirapan ang makapag-recruit ang mga insurgents. Correct. Sabi po ni Kevin Stewart, wow, Senador GV! Sa Senado, maraming plataforma para sa Mindanao. Yes, sir. Thankful kami niyan, sir, no? Dahil kilalang-kilala na si Sir GV, medyo doon sa may Luzon. Pero, pag dahil marami kasing nag-object, sir, ang programa ni President Duterte, yung transport development. At sa iyo, sir, mapupus yan. Kailangan natin si Senador GV Ercito sa Senado, mga kaibigan, para hindi lang bakayan ang ma-identify ng Senado, sir. Actually, I'm very thankful, no, Board. I was recently endorsed by President Duterte. Ako yung unang-una niyang in-endorso for correct, the Senate. No? Kasi siguro, alam naman niya, hindi naman sa ako'y nagpapububot ang sariling bago. Ako'y walang record na masama. No? 18 years in being a public servant, wala akong issue ng corruption. And President Duterte is very particular. Ayaw niyan mag-endorso ng mga may bahit. No? Correct. Papasalamat ko niya. And last but not the least, yung kaakin sigurong ginawang pag-push sa Universal Healthcare Act and yung transport modernization. Kaya nga pag mero yung state visit lagi ni PRRT, ni Presidente sa Japan, kung lagi akong kasama. No? Because I always push for the infra development. Yung railway system sa Northern Luzon, yung Southern Luzon, tinutulak natin, yung Manila Subway System, and now Mindanao Railway System, comes Mindanao Railway System. Kaya siguro yan ang rason ba't sinuportan ako ni President Duterte. Kaya very, very thankful kay Presidente sa kanyang trust and confidence. Sana ang aking pangako ay pagpapatuloy natin yung build kung sakali akong mabigyan ng pagkakataon. And I think, Board, ang kailangan natin gawin, una kong gagawin, I will file a bill that meron tayo dapat comprehensive master plan or blueprint for infrastructure na sinusunod natin dito sa ating bansa na kahit sinong presidente ang umupo, ito yung susundin natin, infrastructure development. Kasi alam mo, karamihan, Board, you have to be honest, lahat ng politiko, tinitignan yung term lang nila, kung ano yung legacy. Correct. 6 years and 3 years. Eh, ang transport modernization, Board, it's 50 to 100 years ang planning yan. Uh-huh. So, tingin ko, we are behind by probably 30 or even 40 years sa infra development, kaya tayo na pag-iwanan ng ating mga neighbors. Kailangan natin kumabol. So, again, infrastructure development, universal healthcare, ito for jobs, Universal Healthcare Act, talaga tututukan natin. Of course, for our healthcare, dapat lahat ng Pilipino hindi na magbenta ng kagamitan, hindi na mahirapan, dapat ang gobyerno nandyan. And last, yung housing. So, yan yung tinula ko. Jobs, infra, healthcare, yung UHC, at syempre yung Department of Human Services for Housing Program. Para sa maayos na pagpamumuhay talaga, sir. Yung mga basic talaga, sir, alam na alam mo. Mga kaibigan, iba kasi talaga yung ang nakakaiba kay Senador Jim Ercito sa ibang mga kandidato may Exxon. Siya ay well experienced, naging mayor, naging congress. So, ang representative sa congress. So, kapat niya, no? Kapat niya ang totoong buhay ng mga Pilipino. So, sir, mapaiba naman tayo, sir. Okay lang ba? Okay. Yeah, basta kami, sir, talagang susuportan ka namin dahil nag-iisip ka, tumulong po kayo sa atin sa, lalong-lalo na sa transpo, ano? So may mga ano kasi dito, sir, na ano ba bang mamasasabi mo, sir? Yung mga nawala daw sa Bungiro, no, sa Maynila, dahil marami naman ding mga ganito dito sa amin, sir, na talagang mag-experience ng mga games na ganyan. Well, yan ay bagong issue kasi, no, dahil lumalakas yung isabong, yung mga e-gaming dahil sa pandemya. Yes, sa amin din, sir, ang ganyan eh. So, titignan din natin, dapat balansin natin. Dahil siyempre ngayon pala lumalabas yung social costs, no? Na, di ba, marami ang nalululong kasi ang dali na ngayon magsabong, no? So, yan ang dapat natin pag-aralan. At siyempre, imbisigan kung talagang totoo nga yung missing sa Bungeros. I see. Sir, bukod po sa napaka-busy mo mga kaibigan na schedule ni Senator Jim Ercito. So, ano ba ang pinagkabalahan ngayon ni Senador? Well, yun, siyempre, campaign period na, no? 1 week na kami sa national campaign.
So far so good naman, board, kasi alam mo tama siya, hindi ko, for some reason hindi ko maintindihan kahit na hindi ako nakaupong senador ngayon. Parang nafi-feel mo pag politiko eh kung ano yung pulso ng tao. Parang for some reason mas mainit yung tanggap sa atin ng ating mga kababayan, no? Sa mga motorcades, sa mga rallies, yeah, na napuntahan ko. Talagang nakakaano, nakakataba ng puso. Sana magtuloy-tuloy, although syempre kailangan pa natin mag-improve na sa dati galing ako 17-18 yung ranking, ngayon nasa 8 to 10, naging 11 to 13. So kailangan ko pa magkayod kasi because of the circumstance na may nalilito pa rin siguro sa aming magkapatid. Correct, correct. Pero sana po ay ako talaga, ang mission ko talaga, tapusin yung napag-usapan natin program. Lalo-lalo ng Universal Healthcare Act. Kaya sana po ay ako yung matulungan natin magbabayan, no? Na marami tayong issue. Pati sa riders issue, sa mga motor, no? Dahil ako yung may isang rider din board, ay ang sinusulong ko dyan, yung para mabawasan yung diskriminasyon ng mga motorcycle riders, yung RFID scanner system. Kaya yan, yan, sir. Yes, gusto ko sanang madetalye, pero alam namin, sir, okay. Limitado ng oras mo sa ganyan, naman, sir. Siguro, another time, ma-discuss natin para marami din. Ma-clarify din natin sa mga riders, no? Na yeah, uh-huh. Yung doble plaka issue ay sa akin na ibintang yan. Hindi po ako author, unang-una, no? Nung doble plaka. Mas busy po ako nung Universal Healthcare Act at Department of Housing noong panahon. Kaya hindi ako naka-attend ng mga hearings. Pero, ang rasa nung, kaya ako pumirma dyan, para maghain ako ng alternatibo. Kasi, board, alam mo naman, hindi naintindihan na ba? Pagpasa mo sa Senado, meron pang House version, pupunta pa yan ng Bicam. Correct. So, sabi ko, para meron tayong alternatibo, i-consider nila yung RFID scanner system. Sa halip na doble plaka, ito na lang. Nandun lahat ng information, ORCR, license, kayo pwede vaccine card, na mas madali para sa mga riders, no? Ang riding community, pag may checkpoint, lalo na tinitigil, bababa, tapos ORCR, lisensya, laking abala, no? Diskriminasyon. Ang pulis, kababa din, nahihirapan din, mahirap din magbantay sa checkpoint. So, yung aking pinupush na RFID scanner system, i-scan na lang ng pulis, may scanner silang hawak. So, go lang ng go. Pag meron pula, yun lang may problema, yun lang ay titigilin. At least medyo maiwasan din yung red tape tsaka ano, sir, yes, no? Diba? Yung contact talaga. Tsaka yun nga, especially ngayon, lesser contact. Oo. Pero yung discrimination ng riding community ang nasa aking isipan. Kailanman ayoko ng doble plaka, alternatibo ang aking sinusulong. Kaya yan ang isa ring isusulong ko para sa aking mga co-riders sa riding community. Sa lang intindihin nyo, ayoko po ng doble kapa, alternatibo po ang aking pong iniaayin. Yan po ang RFID scanner system para mabawasan o mawala ng diskriminasyon sa riding community. I see. Ito po ay mapupustro lamang kung mapupust talagang mapafollow up ni Senator JBRC ito. Am I right po, sir? Yes, sana po. No? Dahil ako rin po ang nag-push yan, being the Vice Chair of the Committee on Finance, ako po ang nag-defend ng budget ng DOTR at ng LTO. Kaya yun po ang rason kung bakit sana makabalik ako para ba malagyan ko ng budget yung pagbili ng scanner, yung po mga command center. Mga speed gun, sir, yan ang problema eh. Kung gusto natin i-implement yung police natin, question eh, ano bang pagme-measure nyo? Kaya ano, yun po ang ano eh, sayang, sana kung nandun pa ako sa Senado, nabili na sana natin yan. No, kasi ako po yung proponent niyan eh. Sana for the riding community, wala na sana yung diskriminasyon, wala na rin sana yung doble plaka. Okay. Eh, kasi akala, nakaganti daw sila sa akin, naku, mali, sayang. Dapat wala nang pila ngayon sa checkpoints. Dapat wala na tayong plaka sa motor. Yun po ang akin po intensyon. Hindi lang naintindihan ng ibang riders. I see. By the way, nakasama po natin mga kaibigan, si Senator JBRC ito. Last, sir, ano ba ang iparating mo lang, lalo na sa mga senior citizen po natin? Dahil medyo may mga, ano pa, sir? Mga 3 million, ang latest na, ano, hindi pa nakabakuna. Ano bang mensahe mong ipag-aabot sa mga senior citizen natin at saka sa mga kababaihan po natin, sir? Well, siyempre, ang, ano, no? Siyempre, sa mga senior citizen, ay sana magpapakuna po tayo, no? Yan po ang sagot natin laban sa pandemya, mas mabibilis. So, sana po magtulong-tulungan natin, magpapakuna tayo. Ako nagka-COVID na rin ako, pero mabilis na nawala kasi ako'y bakunado. So malaking tulong po yan, papakuna po tayo. Siyempre kayo po ay covered na ng National Health Insurance o PhilHealth dahil po sa Universal Health Care Act, tapos na sa po ni Senator JB.
Ay, sir. Mag-pray talaga kami, sir, dahil magpa-follow up kami sa inyo. Magpatulong kami sa health program namin dito sa Caraga Region. Eh, magpasalamat na rin ako, board, muna, no? Siyempre, sa Radyo Alianza. Yes, sir. Tinangga ka, no? siyempre, kay Kong Angel, talagang my very good friend. Thank you very much, Kong Angel Amante, sa iyong talagang pakipagkaibigan. At pagsuporta sa akin, talagang wow, tumataba ang aking puso. Kaya Gov Dave, no? Norbera, kaya kagabi, no? Nagkita rin kami ni Governor. Maraming salamat, Gov, sa iyong suporta rin sa akin, sa aking kaibigan, kaya Mayor Lagnada, kay Vice Mayor Jobet, Joboy, no? Kabatch ko rin yan. At siyempre, si board member, Dick, di pwede wala. Laging kasama pag nandito. Kasi yun rin, board, thank you sa pagkakataon to. Siyempre, sila tang taga-Butuan, taga-Gusan, sana po mapusuan niyo po si Senator Jay Bilet. Ang hinihiling ko lang, tulungan niyo lang po ako tapusin ko yung mga bagay na aking sinimulan at nangyayari. Kailangan po natin batayan. Universal Healthcare Act, Mindanao Railway System, at yung Department of Human Settlements and Housing. Yan lang po ang talaga gusto ko, para yung pangako ko noon nang una ko tumakbo sa Senado, guminhawa ang buhay ng bawat Pilipino. Ang lahat na tinutulak ko ay para po gumanda ang kalidad ng buhay natin, Pilipino. Kaya marami pa tayong kailangan ayusin. Marami pa tayong good na gagawin. Kaya ibalik natin yung good sa Senado. JB Ejercito po. Alright! Thank you so much, Sir Jimmy Ejercito. Sabi po ni Rad Ali, maraming salamat, Sir JB, sa pagbisita sa Mindanao. We will support you. Thank you. Sir, salamat, sir, ha? Salamat, salamat. Sa pagbisita. God bless you, sir. Keep safe always, Sir Jimmy Ejercito. Kampyon ng serbisyo. At least natikman na natin, mga kaibigan, yung mga landmark program ni Senator Jimmy Ejercito. So, giklaro sa Maikson ni Congresswoman Angel Amante Matba. O ba ni Ate Imes? Salamat kay Ate Imes. Yung time nose eh. Kuya di karma, igunis Kuya di karma. Isamot makasiksi si Ate Imes. So, isamot kagwapa. Manto na kay... sa top na. Eagle Ray Carmona, good morning board, and Kuya Senator Jimmy from City of Blue Eagles. Ato sa Maygalang ipakawalan Maikson si Senator Jimmy Ejercito dahil Tagalog na Tagapilinigalang yan. Gumikan mga igala kahit na pa siya mga kauba, naka-schedule sila ilang flight makes so on before 8. O niya, nakaungong na po si Ate Rose. Muna, makes so on. Ingani ang, actually, prank ako mahigala. Gumikan sa labok-labok ng experience na ako sa politika, makes so on. Puntong niabot sa punto, maigala, nakaingon ko nga, nga to, maigala, paboran kanunay ang tagapulo sa Mindanao. Pero dosi manikaron ang butara na to ng mga senador, mga higala. Di na lang na to sayangon. Kay si Senator J.B. Ejercito, maigala, naghuna-huna man na to mga Pilipino, labi na na to mga taga-Mindanao. Unya, doon na siya, klaro-klaro ang iyang programa. Ang uban na mag-explore pa, maghuna-huna pa siya, maigsoon, preparado na ang uban na himo na, napatuma na labi na ang Universal Healthcare Law. Importante lang niya na maigsoon, masundan ba ang implementation niya na maigala, isip ka ba sa oversight function? Kaya ang senador, maigalang mabutang, puro rapod maigsoon, pangaway, pangdaot ka to sa administrasyon, sa atong gobyerno, wanawa tayo maayong maani-ani. Ito, Maikson, Kang Sonny Nuval. Good morning, mga kalyansa. Salamat kayo, Maikson. Mag-field na po ko, mga higala. At tumakauban mo, murang-rang. Musuna na si Ate Rose. Salamat kasi yung pagpaminaw. Stay tuned. Ilan sang lang kanuna ay ang iyong radio de Asnagaring Kabarangayan. Sa Team Angel sa Bukang Provincia sa Agusan del Norte, isip hiniusang liderato ang One Butuan Usap.
So ang organisasyon mga higala sa One Butuan, headed by Congresswoman Lau, si Kong Lau, si Congresswoman Angel Amante Madba, nagpinabangay kini mga higala para malampos yun ang pagpatuman sa proyekto labi na din sa May Las Nieves. So magtinabangay mga higala, dili mag-inawayay. Salamat kayo sa pagpaminaw. Standby, musunod na si Ate Rose ang sayranan sa gatawan. Nagpungasing mga kasayuran, labi na sa politika kay naas politika. Ang kinamrasay kasayuran ni Lubugay, pero mo na mahigala ang sumpanan o tumbanan sa pagtungtong pagpanday sa mayong panggobyerno. At ang inyong paminawi ninyo, Maigsoan, ha? Salamat talaga ng Diyos! Standby sa itong papremyo, Hala Nining Heart Heart Man. Salamat talaga ng Diyos sa pagpagamunan sa itong katilingban, magdaldinos bawa na panpagpasagad, mo'y makadaot sa kaugmaon sa itong kabataan o sunod na itong kaliwatan. Salamat talaga ng Diyos, pagkayo-ayo katilingban. God bless us all. Servisyo o paruganan, hinaot nga kamo na lamdagan sa mga hiskutanan nga atong gisawan. Mahimo ang taginig na giban sa paghulma sa atong paruganan. Kalabot sa nagapanghitabot sa atong katilingban. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.